Pandayan ng bawat pangarap, gabay sa karunungan ng mga mag-aaral mula kindergarten hanggang grade 7. Yan ang Bagakay Integrated School sa Legazpi City, Albay. So I'm Marie Antoinette Imperial Lopo, Principal 1 of Bagakay Integrated School. The school was originally established as elementary school in 1968. Then it was properly launched as Bagakay Integrated School just recently, last June 10, 2025. Katulad ng marami, mayroon ding mga kinakaharap na suliranin at kakulangan ang paaralan. Yung pinaka-challenge is the going to school kasi they have to walk. And we only have one jeepney. The teachers are going in school at a very early time. Then they will be going down again. Kasi apat na beses, 6 times lang pumapasok at lumalabas yung jeep. That kind of time na kailangan naming makababa kasi wala na kaming masasakyan. They have here habal-habal. They call it habal-habal, the motorcycle. Even tricycles, they also have. But then seldom. Kaya medyo mahirap yung transportation. Isa pa sa mga problema namin dito is yung the connectivity. Masyadong mahina ang connectivity ng internet namin. Though we have from the SEF, LGU ang fund nanggagaling ang fund ng internet namin is coming from the LGU. City government, SEF fund ang tawag namin doon. So, I'm glad that they are providing us. Kaya lang, medyo hindi po talaga ganun kabilis at saka nag-feel po talaga yung communication. There's still a communication of barrier because of the internet connectivity. We were identified ng City DRRMO na one of the barangays in the south, the only barangay in the south na tsunami prone. And if you can see from here going to the shoreline, I think we are only about 100 to 150 meters away from the shoreline. Kaya bilang suporta para sa mas matatag na kinabukasan ng total at 305 mag-aaral ng Bagakay Integrated School sa kabila ng mga hamong ito, inilunsad ng Radyo Pilipinas Albay, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ang kauna-unahang Tarabangan sa Eskwelahan Outreach Program 2025. At dito, nabigyang tugon ng pangangailangan ng paaralan sa tulong ng mga butihing partner stakeholders ng programa. Dahil sa salat sa tubig ang paaralan at sa tubig ulan lamang sila umaasa, ipinagkaloob ng JCI Manila at JCI Legazpi Dawani ang water filtration system para sa kanila. Our member Rhea, they will be demonstrating how we will put together or assemble this timba with a filtration system that can filter up to 5 gallons of water as little as 20 minutes. Tapos for this filtration system po, ideally it removes bacteria like cholera, botulism, typhoid, and amoebic dysentery, E. coli, coliform bacteria, streptococcus, and salmonella, and also giardia, cryptosporidium, cyclospora. Ayun, yun nga lang po, it does not remove viruses, salt, or chemicals. Ayun. So, meron po kaming dalawang filter from JCI Manila. So, we'll just show you lang po how to assemble this one. So, you can use this filtration system to clean or filter the water po. So, nandito naman po sa bag, so wag nyo na lang pong wawalain yung filter assembly instructions and how to clean it. So, nandito po yun. So, I'll just show you na lang. Bale, ito po yung basically yung main hose niya. So, meron tayong gray part and then meron tayong gray din po na adapter. So, we'll just attach it here. Ayan. And then, yung isa naman po is attach po natin dun sa kabilang side. Dun po sa may smaller part po ng hose. Ayan. Tapos, after po natin ma-form yung hose, pwede na po natin siyang ikabit dito sa pre-drilled na hole po sa bucket. Gagamitan lang po natin ng gasket para hindi po mag-leak yung... So sabi nga ni it can filter 20 liters. Tama po, Sek? 5 liters in 20 minutes. So sabi po, pagaduman sa video kanina, saro sa pangai po talaga is yung water. With this, sana po makatabang po ini sa mga akakiantaen sa school as well. Dagdag na tinugunan ng isang computer set mula sa JCI ang kakulangan sa digital na gamit ng paaralan. Hindi rin nagpahuli ang Department of Social Welfare and Development Bicol, kung kaya't
35 hygiene kits para sa mga bata ang kanilang ipinamahagi. Bilang suporta sa pangangailangan sa pagkain, namahagi naman ang National Irrigation Administration ng sako-sakong bigas para sa mga bata. Kasabay na ibinahagi rin ni Maria Cleofe Baraero, ang Public Information Officer ng NIA Bicol, ang misyon ng kanilang ahensya. Na baka po ang iba, ang sinasabi natin na ang NIA ay para lang sa patubig. Actually po, we are also involved sa pagpapaganda or pag-improve ng buhay ng ating mga farmers. Dahil pag na-improve natin ang buhay ng ating mga farmers, or we are also able to uplift the lives of the people around sa mga kalapit na mga lugar po nito, at nakikita naman din po natin na mas magiging accessible din po yung mga murang bigas na maaari natin ipagpili sa ating mga market. So yan po ang isa sa mission ng National Irrigation Administration, na uplifting the lives of our Bicolano farmers, and at the same time po ay mailapit sa ating mga kababayan yung mga murang bigas, lalong-lalo na po sa ating mga vulnerable sectors. Para naman palawakin ang kaalaman hindi lamang ng mga mag-aaral, kundi maging ng mga magulang patungkol sa legal na usapin ng wastong paggamit ng kuryente, nagsagawa ang ALECO ng makabuluhang lectures. Kasabay na inilunsad naman ng Radyo Pilipinas Albay ang isang makabuluhang journalism workshop para sa mga mag-aaral. Nagpamalas rin ng kanilang walang humpay na suporta sa aktibidad ang Department of Education, Department of Information and Communication and Technology, gayon din ang Barangay Councils ng Barangay Bagakay. Kasabay ng tagumpay ng tarabangan sa eskwelahan, ibinida naman ng mga mag-aaral ng Bagakay Integrated School ang kanilang galing at husay sa pagtatanghal. Nais kong malaman mo na inibig kita. Kaugnay nito, naging makabuluhan at natapos ang aktibidad ng puno ng pagpapasalamat mula sa mga mag-aaral, magulang, at partner agencies na mas nagbigay kahulugan sa totoong diwa ng pagkakaisa at pagtutulungan para sa mas malinaw na kinabukasan ng mga estudyante. Siyempre po, napakasaya po namin, napakaswerte ng school namin. Kasi napipili po kami sa mga ganito mga benepisyo pong binibigay po sa amin. Kasi hindi na kailangan namin bilhin po sa pang-araw-araw. Laking tulong na po para sa amin. Maraming salamat po, DSWD, sa opportunity pong binibigay niyo po sa amin dito po sa Bagakay Integrated School po. Maraming salamat po. Ako po si Janice Nosilyado, taga Security Bank po, Bagakay Albay. Bali, para po sa akin, dahil ako isang single mom po, malaking tulong po yun na nabigyan kami ng ganong pagkakataon na mabigyan po kami ng bigas para sa mga bata. Yung po ay magiging po ng mga bata, pambaon po nila pag pumapasok po sa school. Tsaka yung sa galing po sa DSWD, thank you din po sa binigay niyong hygiene kit para sa mga bata. Maraming salamat po. We are very thankful to DSWD Region 5, to Office 5, because of the grace that had been given us, the blessing. Blessing po kasi yun sa amin lahat. So lahat po ng mga nagbigay tulong sa amin ngayon sa tarabangan sa eskwelahan, we are always thankful and forever grateful for their support. Maugma po na maging parte kan tarabangan sa eskwelahan dito po sa Bagakay Integrated School, because this aligns with the JCI mission to provide development opportunities that empower young people to create positive change. Nagtutubod po kami na ining sa tuyang tarabangan or sa tuyang aktibidad, sarong oportunidad ganing matawan ta po ang mga kaakian ng ning marahay na futuro. Kami po dahil man dakol na matatao, but yung commitment me to continuously serve and support the advocacies you have for the children, dakulang bagay po sa muya. Sa aming eskwelahan, bilang maging isang beneficiary po ng tarabangan sa eskwelahan. So, anytime po, welcome po kayo dito sa aming barangay. Lalo na po sa mga susunod pang maitutulong po sa aming eskwelahan.
So, sa muli po, maraming salamat po sa inyong lahat. A blessing to these children na once nakapagtapos sila po ng tama, kumbaga they are empowered. They can fly around the world, di ba sir? Saan man sila ang destined, that's the greatest treasure na pwede natin mabigay dito sa mga batang ito. Once you educate a child, they can fly wherever they want. So yun po siguro ang gusto nating best blessing. My RPA family, thank you very much. I love you, my RPA family. Patuloy ang Radyo Pilipinas Albay, katuwang ang mga partner stakeholders sa pagtupad sa mandato ng pamahalaan na bigyang prioridad at suporta ang edukasyon ng mga kabataan tungo sa mas matatag at progresibong bukas. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay.